Ito na yung aking homemade hummus, guys. Hi guys! Welcome to my channel, MJ the Dreamer. Sa ngayon po, ako po ay gagawa ng hummus. Homemade hummus kasi naubos na yung binili ni Amo. So, gagawa ako para sa alaga ko kasi gustong-gusto ng alaga ko yun na mailagay sa sandwich niya. Pwede ring dips. So, papakita ko po yung aking mga ingredients. Ayan, nakahanda na. 3 butil na garlic. Lemon juice, 1 tablespoon lang ang kailangan natin. 1 can chickpeas. Gagamit tayo nito 1/2 teaspoon. Tapos 1/2 teaspoon din na asin. And then 2 tablespoon na olive oil. So, ang gagawin po natin muna is i-drain natin yung tubig nito. Tapos itatabi natin. Kakailangan natin yung tubig niya na mga 2 tablespoon. So, i-rinse natin. Tanggalin natin yung balat. So, pagsama-samahin natin lahat yung ating mga ingredients. Chickpeas, garlic, one half teaspoon na salt, 1/2 teaspoon na sweet paprika. Kung gusto niyo ng medyo maanghang, pwede niyo siyang lagyan ng yung red pepper. Tapos lagyan niyo siya ng cumin. Wala akong cumin, so ito lang. One tablespoon na lemon juice. And then yung tubig ng chickpeas, kailangan natin ng 2 tablespoon. Kung ayaw nyo naman gamitin yung tubig niya, pwedeng maglagay kayo ng plain na water. Yan. And then, olive oil. 2 tablespoon. Now, i-grind na natin siya. Slowly lang.
Yan, tingnan natin yung aking ginawa. Ito siya guys. Ganito lang yung yung texture niya. Yan. Lagay natin siya sa container. Ito na yung aking homemade hummus, guys. Ayan, may magagamit na ako sa sandwich ng alaga ko. Paborito niya to eh. Ewan ko ba anong neto. Ano bang meron? Gustong-gusto ng mga western to eh. Masarap siya sa Masarap siyang dips. And then sa tinapay, gawing sandwich. Thank you for watching, guys. Hope to see you again sa aking next video. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po. Pwede nyo siyang i-share. Kung nagustuhan nyo po yung video, pwede nyo rin siyang i-like. Thank you po. God bless everyone. See you again next time.